Yari na. Yung saluyot. Jel, where's my hot dog? Somebody eat it. Marco, eat it. No, no, no. No, no, no. Okay, yun ang ating paksiw na saluyot. Meron tayong baon bukas. Paksiw na saluyot. Ating baon. Tingnan lang natin. May suka na yan. Pinakahuli yung suka. Yung sili. Hindi pwedeng walang sili. Paksiw na saluyot. May baon na tayo bukas. Kahit 3 days yan. 3 days na baon. May bagoong. So good. Ang ating bagoong mo. Ito mo. Okay, ayos. Pabush. Paksiw na saluyot.